best DJ. Welcome back muli sa ating mga ka-rider. At ngayon ay naisipan ko naman pong gumawa ng isang tutorial video. Ang kasama dito ay ang pagkabit ng mobile phone charger with bracket, no? So naisipan kong gawin to para sa mga bumabiyahe ng medyo malayo at kailangan ikabit yung holder. So, ito ay nabili ko sa isang online shop. Ayan po, kung inyong mababasa. Ganito po ang kanyang itsura nung aking binuksan. Meron siyang rubber para dun sa may likod ng ating cellphone. At the same time, meron din siyang adhesive, no? Dun sa may likod ng phone at dalawang reserbang rubber holder. So, maganda to. At papakita ko sa inyo ang buong tutorial. So, manood lang kayo mga ka-rider. Ito ay meron siyang USB at the same time meron na rin siyang switch. So, ang aking gagawin ay ikakabit ko siya sa aking ignition switch na nakarekta, no? Kahit na naka-off yung motor natin ay gagana pa rin tong ating holder charger na may bracket. So, pinag-isipan ko ngayon kung saan ko siya pwedeng pwesto, no, o ilagay. Kung dito naman sa kanan, ang possibilities kasi ang throttle natin, so hindi ko rin siya mapipindot kapag naka-throttle ako. Unlike na lang kung nakahinto, mas medyo convenient siguro kung sa kaliwa ko siya ilalagay. At the same time, mas accessible kasi sa throttle kasi medyo mahirap mag-adjust kapag umaandar, no? So, dito ko siya naisipang ilagay. Kaya gagawa ko na ng tatanggalin ko ng tornilyo. Ngayon, gamit tayo ng 8mm rings na tornilyo. Tatanggalin yung tornilyo para nakabit natin yung ating holder, no? Tanggalin ko na siya. Marami rin kasing mga klaseng holder na hindi naman siya ganun kaganda, no? Applicable sa iba. So ito naisipan ko kasi movable yung ano niya, yung bracket. Unlike sa iba na kung saan mo kinabit, hindi mo na siya pwedeng galaw-galawin. Unlike dito, pwede mo ibahin ang position, no? Kaya dito ko naisipang ilagay. Yun, kakabit na. So, kakabit ko na itong bracket. Madali lang naman siyang gawin, no? So, kung kayo, may bala kayo, mas tingin ko, recommended ko sa inyo yung gantong klase, no? Para accessible sa atin at di mahirap gawin. Like sa mga ibang bagong labas ngayon na medyo marami siyang kailangang gawin. May dadagdag ka pang mga bracket. Ito, pagkabit mo, i-fix mo lang yung pitan, ayos na. So, ito, nakakabit na, no? Kung inyong papansin, stable naman yung bracket. Skipan lang natin para hindi lang magalaw, no? Gagawin natin, test natin kapag nagawa na natin. So, next. Ang laki, di ba? Kung inyong mapapansin. Ganito. Yan po ang sample ng aking holder na cellphone na ilalagay, no? Latest pong model na phone yan. Hindi, joke lang po. Tinatesting ko lang, no?
kayo kung saan man sa inyo, kung saan kayo komportable na ilagay yung bracket nyo. Para sa akin kasi mas stable dito, hindi siya maalog, hindi siya magalaw. Kaya naisipan ko, dito ko siya ipesto. Unlike sa mga gilid-gilid, kapag malubak, nagagalaw siya. So, kaya dito, mas stable sa tingin ko. Pag bumabiyahe, at the same time, mapapansin mo siya. Hindi mo mamalayan, baka mamaya wala ka ng cellphone. So, dagdagan nyo na lang ng additional na pang-hold. So, baklas na tayo, no? Para may kabit natin yung wiring. Ito naman sa kabila. Dito naman sa may bandang headlight mo sa ilalim. Pabaklasin din natin to. Yan, madali lang naman tong gawin kung konting ano lang po, effort, no? Gaya ko na hindi naman talaga bihasa at pag may libreng oras, gumagawa lang ng paraan. Makibahagi ng kaalaman para ma-share sa inyo. So, ito po yung ignition switch, no? Na-tap ko na po dito, no? Nagkuha ko dyan ng sa may switch off. Kahit nakahinto yung motor, nakapatay, pwede tayo mag-charge. At hinanap ko lang po yung sa may headlight, yung ground, para maikabit ko yung isa. Installation na tayo ng pagbalik ng ating headlight. Naman sa kabila. Dito naman sa may bandang baba, no, sa may headlight natin, i-fix na natin para hindi na siya gumagalaw-galaw kapag lumubak at di makaldag. Next natin ay ang tight nyo lang maigi ito, no? Yan, no? Ngayon ay testing natin yung charger, no? Yan, no? Kung napapansin nyo, umilaw siya. On and off lang yan, gagana na siya kahit nakapatay yung motor natin, no? Ayan, mapapansin nyo. I-on natin yung ating panel board, no? Switch on natin. Kung mapapansin nyo, meron din ako nilagay na voltmeter, no? Indicator yan. Kapag nag-charge tayo, pwede natin makita dyan kung ilan na yung battery percentage ng ating motor. So, nagawa na natin, nakibit na natin, test drive. Bago lahat be safe, kailangan naka-helmet, complete gear, at may shades. Yan, mapapansin nyo, smooth. Kita mo yung ating holder, halos hindi naman siya kakaroon ng paggalaw, no? Normal naman siya, walang vibration. So sa tingin ko stable to. Yun nga lang kasi hindi ko lang na-set yung auto nya, no? Kapag lumiliko ako, lumilipat yung screen ko, naka-auto kasi siya. Hindi ko na-stop yung auto para kung may nagustuhan kayo sa video, pwede kayo mag-subscribe para ma-update kayo ng ating video sa ating notification bell. Basta mag-subscribe lang kayo, automatic po lalabas sa inyo yung notification bell na may bagong video. Kung ninanais nyo naman po, pwede nyo po siyang ibahagi, share nyo po sa mga ka-rider natin, no? Para magkaroon sila ng idea, tip kung paano ang mga idea kung paano natin magagawa at mapapaayos ang ating motor. Pwede nyo rin po i-like pag nagustuhan nyo yung video. So yun lang po, no, mga ka-rider, at sana po ay
may maibigay na tulong at kaalaman sa ating mga kapwa rider. Lagi po nating tatandaan, ingat sa pagmamaneho and be safe. God bless po. Good day po sa lahat.